Joe mga Pinas at isang magandang umaga na naman po sa ating lahat. So welcome back po sa ating channel, and for today's video ay gagawa po tayo ng napakasarap na buffalo wings. Masarap yun. Masarap yun. Buffalo wings yun. So ano pang hinihintay natin, ituturo ko na sa inyo kung paano lutuin yung napakasarap na buffalo wings. Huwag pong kakalimutan mag-subscribe sa ating channel and hit the notification bell sa baba para maging updated kayo sa ating mga videos. So let's go! In 3, 2, 1, go! Okay, so first, hiwain po natin yung chicken wings into 4. Pero depende po sa inyo yan mga kapinas kung gusto nyo po siyang hiwain ng into 2 pieces lang or hindi nyo na po siya hihiwain. Ayan. Pero mas maganda pag hiniwa natin siya into 4 para mas marami. Marami din siyang tignan. So, in our first bowl, ilagay natin yung chopped garlic at yung fish sauce o yung patis. Tapos, ilagay na rin natin yung black pepper. Ayan. Cornstarch. And then, mix well. Siguraduhin po natin na mahalo siya maigi mga kapinas ha. Tapos, ibababad natin siya ng 1 hour. Depende din po sa inyo mga kapinas kung gusto niyo din siyang patagalin para mas malasa po yung minarinate nating manok. Now, in our second bowl, lalagay natin yung harina or flour, then pinch of salt and paprika. Tapos, haluin natin siyang maigi. Ito na po mga kapinas yung ipang-cover or ipang-coat natin dun sa minarinate nating chicken wings. And so, i-coat na natin yung chicken wings and it will be ready to fry. So, yung mga kapinas, ready to fry na po siya at magpainit na ng mantika. Sa mainit na mantika, ayan, ilagay na natin yung kinoat natin na marinated chicken wings. Mas maganda siya mga kapinas kung lubog sa mantika. Okay, pero okay na rin yung ganyan, no? So, ayan, pag medyo golden brown na siya, luto na siya, ibig sabihin. Ayan. Ayan, golden brown na siya, then tanggalin na natin siya sa mantika at patutuyuin na natin. Habang pinapatuyo po natin ang ating fried chicken wings, gagawa po muna tayo ng buffalo sauce. So, unahin natin yung butter. Tunawin muna natin yung butter. Ayan. Kapag tunaw na ang ating butter, ilagay na natin yung tomato sauce.
It's an optional mga kapinas ha. Pwede ding hot sauce. Tapos yung chili flakes, sugar, at yung paprika. Ihalo na rin natin dito yung vinegar at yung cornstarch. Okay. So mga kapinas, nilagay ko na po sa unahan ng ating video yung exact measurement ng ating mga ingredients. So sundin nyo lang po ang ating procedure para makamit natin ang masarap na lasa ng buffalo wings. So mix well mga kapinas hanggang sa lumapot at pwede na nating ilagay yung fried chicken wings.